Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa kanyang channel naman to impact. Pero shoutout na rin. Anyway, let's get to the point. So ngayon, nagtitrending na naman ulit ngayon yung mga teachers yung meron silang online na petitions daw against Raffy Tulfo Tulfo statement against the teacher na na-involved doon sa incident sa school, na pinag-education decision na gusto na stripe tanggalan ng lisensya, which doon nagkaroon ngayon ng issue napakalaki dahil may ibang batsaring mga opinion ang dumagsa sa social media. Yung masabi niya na dapat tanggalan ng lisensya yung teacher, which is marami nagpo-post regarding this Tulfo's misguiding decision, at saka yung masyadong confusing, maraming nag-umapila kumbaga, di ba? So ngayon, nandiyan na yan di ba? So lumakad na. So nag-apology siya, but it seems that his opposition is still unacceptable. Yung kanyang apology is something that is not enough. It's not enough to forgive him for what he did on the live ng kanyang show na patanggalan ng lisensya. It's something na parang disrespect do sa buong mga guro na parang masaktan silang lahat, na masyadong harsh at masyadong mabilis and parang nag-post siya as a judiciary regarding the issue. As a matter of fact, wala naman siyang jurisprudence regarding the issue because this is a teacher's and student problem. Dapat kasi yan muna, dadaan muna sa PTA, di ba? Dapat yun ang process Ako yun sa side sa mga teachers, dapat may PTA. Ngayon, pagka hindi nasolve ng PTA yan, at saka ng principal nating teacher, pupunta sa division yun, di ba? Yung division office. And then the division office will discuss everything there. And then, pag hindi pa rin sila nagkatugma doon, nagkaayos doon, pupunta sila na sa DepEd. Di ba? Ganun dapat But what happened is, iba. Ang nangyari ngayon, si Tulfo is tinawagan niya, and then pinapatanggalan niya automatic yung teacher ng lisensya based doon sa nakita niya doon sa video at binase lang din doon sa explanation ng lola at ng parents ng bata. Which is masyadong, doon lumabas yun talaga, bias talaga yun. Kasi hindi napakinggan yung pangalita. And then, on that very moment, nag-decide siya, nagkaroon siya ng decision which is very harsh. Diba? Talagang hindi tatanggapin talaga yun. Which, yun naman, yung point na yun, tinanggap na yun, and then, yung nagkaroon ng backlash, diba, sa mga netizens, especially mga teachers, associations, as well as in DepEd, masabi niya is masyadong hindi natin tama yun. Kasi, una, meron siyang violation doon, yung confidentiality ng teachers, diba? Kasi pag may teachers involved sa kanya, kailangan ng confidentiality yan, Kasi that's a legal matter. So, kailangan idadaan mo sa DepEd yan, and then, at saka doon nadadaan naman, meron due process sila na in their way, di ba? Hindi dapat na agad inaano sa television, which I don't think maintindihan why the legal panel niya o legal sides ng Tulfo, hindi pa nag-social, meron dapat siyang legal department dyan just para makita yung kanya kung ano sinasabi niya, dapat i-review yun, di ba? Kung siya ay nag-cross line siya sa kanyang mga sinasabi, di ba? O sa mga decision niya, dapat may legal siya dyan May legal staff siya dyan para ma-review yung sinasabi niya on air. At the same time, mabigyan agad siya ng hints na hindi na dapat sabihin yung mga ganun. Di ba dapat ganun? Anong pagkakaalam ko, ganun dapat, di ba? Which is more safe ka, di ba? Kung ikaw yung anchor, di ba? O ikaw kasi, yung hawak mo kasi position is very difficult to perplex yung mga ganyan, di ba? May mga legal matter dyan, meron yung mga domestic, lahat na nandyan na, lahat ng klase ng problem in our society o sa civil, di ba? So ngayon, ang nangyari ngayon dyan, ay nandyan na yun so you cannot stop it, di ba? The people who hate you before, na natural, nakakita sila ngayon ng holes, di ba?
So they're going to flow deeply. Okay, just one moment yan. Mahirap talaga siya kasi nandiyan siya, no? So, yung kasi yung mga opposition niya, no, sa kanya, o lalo na yung mga natalo noon, o yung mga natalo doon sa mga palabas niya nung una, yung mga, sabihin yung mga napakulong niya, yung mga natanggalan niya ng mga siyempre natuloy yung mga haters din siya dyan. So ngayon, nakakita ngayon sila ng butas, di ba? Siyempre mahirap yan. Kasi alam niyo, may bobombay, no? They are growing deeply, no? And then, instead, the Bible to pour gasoline on fire para magkaroon ng malaking flame siya. Ganun lang kasimple yan di ba? And as well, mas mahirap pa, wills, di ba? Wills, itong kanyang mga, meron natawag sa political media, di ba? Meron din dyan mga opposition dyan, di ba? Natural, nakakita rin sila ng vote. So they are preparing more damaging bombshell, di ba? Para masira ng todo si Raffy Tulfo. Excuse me, that's the issue na yan. Medyo mabigat talaga yan. It's very hard to fight back, di ba? But the only way, I think, Sir Tulfo to do is to face it. China, face it. Admit what is your mistake, di ba? Whatever it is. Because you're only human, di ba? Everybody, if you're only human, you will have a mistake. Diba? Kahit naman saan tayo, diba? So we can learn from mistake. If this mapunta to sa court, then harapin. Kasi there's no way out naman talaga yun. Nandun na yan diba? And the only defense mo mga sabi niya is nagkamali ka, hindi lang. That's it. And because you already admitted na nagkamali ka nga sa decision mo na public ka. So in short, yun din sabihin mo sa court. So at least, you're honest. Diba? Don't fight them. Don't defend yourself through na tama yung law. You better admit the mistake so that para ang tao rin marunong magpatawad nila. But it will also pass in due process. Kasi damage has been done. Kasi you also nasira mo naman din talaga nasira naman talaga ni Sir Tulfo yung philosophy ng mga teachers, di ba? It's unfair to them. Kung sinasabi nila na ngayon sa FB ngayon, di ba, pinopost nila yung mga milyon na tulungan ni Sir Tulfo. I don't think so. Na malalampasan niya yung natulungan ng mga teachers. Kasi ang nadami siya doon, nagsimula lahat ng teachers from the seniors generation to baby boomers hanggang sa millennial. This is what I'm talking about. Hindi niya kayang pantayan yun. You cannot match it. Because the teachers is always the teachers. Diba? Kaya ka nga nandiyan in your positions because of your teachers. Diba? The teachers is our second parent in school. Diba? So they are the one who are sacrificing everything. Di ba? Para maging maayos ang mga anak ninyo, di ba? And the same as you. But hindi pwede i-match yung natulungan mo doon sa mga nagawa ng mga teachers. Because your statement against the teachers, di ba, tinamaan pati yung mga senior, yung mga silent generation teachers, as well as yung mga baby boomers teachers. Lahat sila tinamaan doon sa sinano. Diba? Yun. Na-generalize sila in that seconds na sinabi niya. And that's very damaging. Diba? That's very damaging, of course. So, natural. Marami mag-o-oppose sa ganyan. And the mere fact is, you have no jurisdiction to decide what should be, diba? The best way to do with the teacher legally, because you are not the judiciary, diba? Tama nga sila. Tama naman yun. Sa legal point of view. In legal point of view, you are not the judiciary. You have no rights. You have no rights to instruct the institution regarding kasi parang lumabas na parang ikaw na yung ikaw na yung judge Parang nilampas mo pati Supreme Court, di ba? It's wrong, di ba? Sometimes you have to think, tama yung sabi nila, especially yung mga professionals, the lawyers, the doctors, you name it, na talagang you cross the line. Tanggapin na natin, totoo yun, you cross the line. No? Huwag tayo maging ako kasi natanggap ko pagka nagkamali ako No? Talagang natanggap ko. I apologize nila ako pagka alam ko nagkamali. Kasi importante rin yung pakinggan mo yung sinasabi ng mga netizens, di ba? Especially yung
tinamaan, di ba? Kasi ito kanya-kanya situation. Itong situation na ito sa teacher, ibang ano to, ibang issue to, hindi to katulad ng mga sa mga domestic na mga nangyayari sa mga asa-asawa, anak-ano lang, yung pamilya, yung mga ganyan, yung mga iba to. This is we are talking about ito yung teachers. Di ba? Malaki ang contribution nila sa ating society, in our economy. Without teachers, we don't have any economy. Di ba? Without teachers, we don't have any president. Di ba? Yun eh. That's how simple it is. Diba? Kung walang teachers, wala rin tayong law. That's connected. Everything was connected in teachers. Diba? It's like a trees. Diba? Because they are the one who are molding the student, the pupil. Diba? The teachers and the professors, diba? They are the one who are molding. Diba? The person of being human, how to become being human, diba? Yun eh. And that's including yourself. Diba? So, yung tinamaan sila lahat doon, nasaktan talaga sila. Aminin natin. So, the best way you can do, I think, Mr. Raffy Tulfo, is face whatever the charges they're going to file in court. And then explain to them. And I think it's more be honest, na magiging honest ka siguro kung sasabihin mo talaga yung pagkakamali mo. And I'm sure, considerate naman siguro ang judge, di ba? Whatever the punishment is on the law, siguro, on the law, because you have violated the rules of law, di ba, meron kang violation. So, kung ano man yung nakakataw doon na punishment, I think you have to accept it open arms, di ba? Na wala kang yung hindi ka mag-aalangan na tanggapin dahil talagang yun ang kanyang punishment doon. Ganun na siguro the best way you can do, no? I'm sure masakit yun, pero hindi pwede natin sabihin o sinasabi ng iba ng mga pro-Raffy Tulfo, na iba, hindi naman lahat na yung marami siya natulungan dito na no, hindi niya kayang bantayan yung tinulungan ng mga teachers. That is a big difference. Hindi natin pwede i-compare yun. Dahil siya meron siya isang ano lang, yung kanya mailad na yung mga yan, tutulungan niya, kasi ito sa kanya, mga teachers, mga bata, minomold nila. That is the most difficult part. Mold mo yung bago pa lang na bumuong mga ano, di ba? Nandiyan lahat yan. Kaya minsan mga teachers, hindi mo sila masisi minsan na they become more temperamental sila. Di ba? At ang temperamental, pero pa rin pagkakamali yung teachers, I guess. Di ba? So both of them, we should face the court, di ba? So let the court decide on that, legally speaking, di ba? Let the court decide on it. And let the audience first just shut up first. Pabayaan natin munang i-discuss sa court. Sila daw, magkaroon sila na, and let the court decide on it because the court is the one who interpret everything, di ba? Di ba? Kasi di ba ang court natin sila yung mga ano, yung judicial sila yung mag-interpret ng mag-interpret ng lahat kung ano ang evidence, di ba? Nasa kanilang interpretation, di ba? Ganun yun. Kaya wala naman tayong magagawa, siguro, hindi naman siguro, kasi nagdami sa spindle, nandiyan na yan. Hindi mo na mai-reverse yan eh. Di ba? It's already there eh. Di ba? It reached na worldwide na yan eh. Di ba? So may kanya-kanyang opinion na yan eh. Di ba? Nadami ito, dinaan, nasagasaan lahat ang hindi dapat sagasaan eh. In that particular video, at yung decision na yun, imagine yun lang. Ganun lang, kadali, di ba? Kaya, di ba ito nga sinasabi natin, kaya minsan, pag kayo mga sa television, marami man din, even in the US, marami man din nagkakamali din, kahit mag-apology sila, wala pa natanggalan siya nila dito, especially si Rose Barr. Kung naalala si Rose Barr, is a very popular comedian in America, in Hollywood. Di ba? Nirespeto siya, pero nagkamali siya because of her racist slur na ginawa niya. Yung pagiging racist niya is because of that. Shut down ang kanyang TV show. Ilang years siya doon. So ngayon, nobody want to take her back on that show. Kasi nga, nasira yung image niya. Lahat, sira. That collapse, everything was collapsed. Imagine mo, in that seconds na sinabi niya na sa yung racist, di ba? It's racist lahat. There's difference. There's something wrong. So yun, that's what I'm saying, di ba? It is so difficult, di ba? It's so difficult now na maka-escape in that type of situation na talagang affected the entire
the entire one particularly important institution in our society, and that is the Department of Education, di ba? Especially their teachers, di ba? Tinamaan sila lahat doon, di ba? Para bang nawalan ng ano sila, para bang ang integrity nila was hit it with the severe pierce ng isang ng arrow. Tinamaan mo yung ng arrow yun, bullseye. Kaya mahirap magkasinin eh. So you need to explain yourself, di ba? To defend yourself on that. But how can you defend yourself on that? Which is there is a million of people that disagree, di ba? Yun ang sinasabi. Kaya dapat tayo next time, di ba sinasabi natin, hindi porke tayo, we have to stop being too much confident to ourselves, di ba? Don't think that we can do everything we can. We can say everything in front of television, di ba? We need to think first. That's why before we have poised the camera, before we speak, before the mic, you should know what to deliver, your speech, the words you're using, in everything way, di ba? So that the people are listening to you because they're trying to scrutinize every words came out from your mouth, di ba? Every words, lahat yan binibigyan, they're scrutinizing it. Because social media is different. Social media is very powerful. Diba? There's millions of billion of netizens, diba? They have different opinions. Kaya especially, pag kayo syempre nandun kayo sa mga position nyo as a journalist, diba? As a journalist, kasi part kayo ng journalism, diba? Nag-a-anchor ka ng ganyan O ngayon, isa ka sa public servant ka. So in short, kailangan maging neutral din, diba? Paingatan natin yung pagdating sa mga legal matter, diba? Kasi we have no jurisdiction in that unless you are a lawyer, diba? Not unless the lawyer ka. Di ba? You're a certified lawyer ka talaga. It's okay lang yun. Pero hindi eh. Ba't pumasok ka doon sa decision ng mga lawyers, di ba? Na pinasok mo yung batas. Which hindi ka pala masyado aware na you already crossed the line. You're already crossing the line, di ba? And that is the most difficult. That's the hardest, di ba? Na na-cross ka sa ganon, pag na-cross ka na, mahirap bumalik. It's because dadaanan mo na eh. Di ba? Eh ngayon, ang dami ngayon, syempre, mga CCTV, ang daming mata, ang daming tenga. O natural, isang katerbang yan, ng mga mag-o-oppose at sa kanya-kanya mga opinion na yan, di ba? Based on legal, di ba? Kaya mahirap yun. Kaya, ang pinaka-the-best nga lang ng gawin na dapat talaga na ni Sir Raffy Tulfo dyan, total is not the end of the world, no? The best way that you can do is to face whatever the charges nga, what I've said earlier, yun lang the way doon, no? Tell them everything, and that's it, honestly, and then, kung ano man ang sentence doon, tanggapin. Ganun lang kasimple yun. Di ba? Yun lang yun. Napag-uusapan naman yan, di ba? Legally, di ba? So the best yan. Kasi huwag na natin hintayin na this scenario mapunta pa sa Senate. Di ba? Doon ka igigil sa Senate ngayon. Di ba? Mahirap yun kasi mas lalaki yung mas lalaki yung ng programa mo, yung damage, di ba? So from dyan pa lang dapat, kausapin mo na stop mo na sa tanggapin mo na muna yung kung ano yung charge at sa korte, di ba? And then, don't wait to go in the higher level, such in the Senate. The Senate is the more difficult part in going out to Senate. Ang maganda dahil sa Senate is after this case completed or na-reach na nila yung agreement nila, I think the DepEd should bring this matter to the Senate. Di ba? To the Senate, they're going to discuss everything there on that arena in order na yung lahat ng policy, what would be the policy, the applicable policy to discipline the student, di ba? Or the children in school, di ba? There should be a certain and a particular policy na dapat hanggang dun lang, di ba? And that is para naman ang mga teachers hindi naman sila yung mag-aalangan na kasi ngayon ang nangyayari
Ang gusto nila mangyari, di ba, bayaan na lang namin, sweldo na lang, di ba, is wrong, di ba? Wrong naman, di ba? Pero bagamat siya nangyari nga sa show na yon, yung Tulfo, parang nasaktan sila at parang tinamad sila. Ang laki ng impact di ba? Imagine mo, di ba? Sino ba mag-aakalang gano'n ang impact niya? Ngayon, dumalabas na ngayon, lalong pabigat ng pabigat, the more na tumatagal pabigat ng pabigat siya. Di ba? Kaya it's about time. The Senate should invite the DepEd and the media as well, or whoever it, or the parents well, invite nila doon yan, yung mga selected na niya, na para ma-sort ninyo kung what type of policy, or what you can do, o pwede ka apply sa under the discipline. Hindi pa paano how to discipline the children, di ba? How to discipline the children, ano ba yung mga nakalakit doon? Yung po pwede yung allowed ng law. Hanggang dun lang yon. And the teachers dapat maging aware din na pag lumampas kayo doon, na-cross-line din kayo, you will be charged because that's already violation. Eh, hindi naman natin pwede lagyan natin CCTV camera every room. Di ba? So, who knows? Di ba? Eto kasi bibigat yan Papasok natin dun Kasi no way kasi nangyari na di ba? Tapos meron na ba isa dyan nag-upload daw dyan? Sabi niya, ito ba mga teachers? Yan ba? O pinukpok nito yung pro Raffy Tulfo show. So ito yung bata pinakita may opera sa ulo niya. That's a different story. My gosh, you should bring. You can charge them automatically. You can charge the teacher. Diyan sa di ba? You can charge the teacher. You can file a charge against the teachers because physical yan There's a big difference with the physical. Yung nangyari yung kay Tulfo, niya, walang physical doon. Pero psychological trauma, pero physical nothing. Iba yung physical, iba yung iba yung verbal. Di ba? Magkaiba yun. Yung mas mabigat yung physical. Ang physical, automatically you can file a charges. Di ba? Against the teacher, kung talagang napatunayan talaga siya gumawa, you can file a charge on that very moment, di ba? Kasi that's different story. Iba yun. Kung hindi naman natin pwede ilagay dito yan sa i-compare yan sa nangyayari, di ba? No. Hindi, di ba? Ano yun? Passport. Ano? Hindi ko marinig. Hindi ko marinig na sabi niya. Kaya, yun lang. Hopefully, sana malampas na ito ni Sir Raffy Tulfo. And kumbaga, wala tayong magagawa niyan. Ang the best yan, harapin na lang yung kung ano ba na magiging case dyan. At yun lang ang magiging gamot dyan. Kung ano magiging decision ng court, so, be it. Di ba? And hopefully, sana maintindihan din ng mga pro-Raffy Tulfo na bigyan din ninyo ng halaga yung na-damage, di ba? Huwag niyo sabihin na, correct kayo. Marami siya natulungan nga si Raffy. And that is true. Pero tingin nyo ba, napantayan niya yung binigay na tulong ng mga teachers from the senior generation to baby boomers hanggang sa millennial? Palagay mo napantayan niya yon? Yun lang.